ang isa sa mga best point guard noong 90s at 2000 era na naging second overall pick ng Dallas Mavericks noong 1994. Nananalo din bilang Rookie of the Year, kasama naman ito si Grant Hill, na isa sa tinuturing na best college player noon. Ito ay walang iba kundi si Jason Kidd, na ngayon ay assistant coach na ng Los Angeles Lakers. Sa buong karir niya ay nakasama siya sa 10 All-Star selection, naging 5 beses na leader sa assist, 2 beses na Gold Olympic medalist, at naging member ng 2011 NBA champion na Dallas Mavericks. Mas nakilala noon si Jason Kidd na maglaro siya para sa New Jersey Nets noong 2001 hanggang 2008. Nakasama niya pa dito sina Kenyon Martin, Richard Jefferson at Vince Carter. Nakapasok din siya sa 2 sunod na NBA Finals noong 2002 at 2003. Isa din siya sa mga NBA player na nag-transition sa pagiging coach. Mula matapos ang kanyang karir sa basketball ay naging coach siya noon ng Brooklyn Nets, Milwaukee Bucks at ngayon nga ay assistant coach na ng Los Angeles Lakers. Ngayon ay balikan natin ang naging kwento ni Jason Kidd kung paano siya tinuturing na isa ding legend sa NBA. So mga pre, hindi ko masyadong i-discuss dito ang mga naging issue niya sa labas ng basketball court. Magpo-focus na lang talaga ako mismo sa kanyang basketball career. So mga pre, ito ang kwento ni Jason Kidd. Si Jason Kidd ay lumaki sa California. Nung bata pa siya ay naghiwalay na agad ang kanyang mga magulang. Pero kahit gano'n na nangyari ay sinusuportahan pa rin siya ng kanyang ama. Sila noon ay maituturing na middle class. Ang nanay kasi ni Jason ay nagtatrabaho bilang programmer sa Bank of America. Samantalang ang kanyang ama ay isang supervisor sa TWA. Ang unang sport talaga ni Jason noon ay soccer. Ang gusto kasi niya noon ay makita ang kanyang picture balang araw sa trading card. Pero pagpasok niya sa third grade ay nabaling ang kanyang attention sa paglalaro ng basketball. Ito ay dahil kay Magic Johnson na napapanood niya ang showtime ng Lakers. Believe siya dito kung paano siya mag-set up ng plays dahil sa malaki ang frame nito. Nakilala noon si Jason Kidd sa playground ng Oakland, California nang tumira sila dito. Pag 5-on-5 game ay siya lagi ang unang pinipili ng kanyang mga kalaro dahil sa pagiging fast first point guard nito. Dito din niya nakaharap ang tinuturing noon na hari ng mga playground sa basketball sa Oakland, si Gary Payton, na mas matanda noon kay Jason at kilala sa isang matinding trash talker. Si Gary Payton noon ay expected ng papasok sa NBA na makilala niya si Jason. Lagi silang naglalaban noon pagkatapos ng klase nito. Isipin nyo na lang, si Jason Kidd ay nasa middle school, tapos si Gary Payton ay senior na sa high school. Noong 1987 ay naglaro siya dito sa St. Joseph of Notre Dame kung saan din naglaro dati si Damian Lillard. First year pa lang ni Jason Kidd sa high school ay nire-recruit na agad siya ng mga college team noon. Dahil sa pagkaka-add ni Jason Kidd sa roster ng St. Joseph, ay expected agad ng coach nito na si Frank Laporte na mananalo sila ng state championship. Sa junior year ni Jason Kidd ay dito nga nila ito nakuha. Sa offseason na yon ay nakasama pa niya sa mga workout ang mga NBA players gaya ni Brian Shaw at ang naging karibal niya noon na si Gary Payton. Sa mga time na to ay lalong dumami ang mga college team na gusto siyang makuha at hindi lang yon, meron din yung mga agent ang nag-o-offer na sa kanya na dumiretso na agad sa NBA. Sa senior year ay gusto pa ulit ni Jason Kidd na manalo ng isa pang championship pero hindi lang ito ang nakuha niya, pati na rin ang mga individual awards noon na nag-average na siya ng 25 points, 7 rebounds at 10 assists per game. Nang pipili na siya ng college team ay ito ang isa sa pinakamalaking balita noon sa basketball nang sumali siya sa University of California. Mas pinabura niya ito kumpara sa Arizona, Kentucky, Kansas at Ohio State sa dahilan na hirap siya sa academics. Bahagya na nga siya makapasa sa SAT. Isa pa dito, ang mga players ng California ay mga kaibigan din ni Jason Kidd na nakakalaro niya dati sa playground. Bago pa lang siya maglaro sa California ay ito ang pinaka-worst team sa college. 1959 pa nga sila nanalo ng national championship. Sa unang season pa lang ni Jason Kidd ay iniba nito ang status ng team na noon ay naging 19-8 na win-loss record at nakapasok sila sa top 10 sa buong US. Nag-a-average siya noon ng 13 points at 8 assists per game at nakapasok sila sa March Madness. Sa unang round ay na-upset nila ang LSU kung saan naglalaro si Shaquille O'Neal. Sa second round naman ay nakakuha ulit sila ng upset nang talunin naman nila ang isa sa mga best player noon sa college, si Grant Hill at ang Duke na noon ay susubukan sana makakuha ng 3 sunod na national championship. Nang sumunod na season dahil target noon ni Jason Kidd ang makapasok sa Final Four ay nagpalaki ito ng katawan at sinubukan i-improve ang isa sa kahinaan nito, ang outside shooting. Noon, bilang point guard ay hindi talaga siya masyadong tumitira sa outside dahil sa 30% na average ito sa 3-point area.
Sa taon na to ay siya naging unang player na nanalo ng Pac-10 Player of the Year bilang sophomore na may average noon na 16 points, 7 rebounds at 9 assists per game. Pero hindi natupad ang balak noon ni Jason Kidd na makapasok sa Final Four. Matapos ang season na yon ay nag-declare agad siya sa 1994 NBA draft. Kasama noon ang mga college star na sina Wesley Ferguson, Eddie Jones, Jalen Rose at Grant Hill. Sa 1994 NBA draft ay naungusan na naman niya si Grant Hill nang siya mapili bilang second overall pick ng Dallas Mavericks. Sa unang taon pa lang ni Jason Kidd ay nabalot agad ang controversy ang karin nito. Bago pa lang kasi ang NBA draft ay nasangkot siya sa isang hit and run accident at pinagmulta siya dito ng $1,000 at 100 hours na community service. Inamin din ni Jason Kidd na nakabuntis siya habang nasa college pa ito. Sinundan pa na may nagreklamo sa kanyang babae na sinampal niya habang nasa isang party. Pagkapirma pa niya noon ng kontrata sa Dallas ay ninakaw pa ang kanyang sasakyan noon. Dahil sa mga issue na to mga pre ay parang nawala ang tiwala ng mga fans ng Mavericks sa kanya. Ang ginawa noon ni Jason Kidd ay nagpatayo ng isang gym at namigay ng mga tickets para sa mga bata na gustong manood ng game ng Dallas. Ang Mavericks noon mga pre ang isa sa pinaka-worst team sa NBA na kahit dumating na si Jason Kidd sa kanila ay hindi pa rin nagbago ang kanilang standing sa West. Nag-a-average siya bilang rookie ng 11 points, 5 rebounds at 7 assists per game para manalo ng Rookie of the Year kasama noon si Grant Hill. Sa pangalawang season ay nag-increase palalo ang average noon ni Jason Kidd na naging 16 points at almost 10 assists per game pero hindi pa rin maganda ang run ng Dallas. Kaya noong 1996-97 season ay na-trade naman siya papunta dito sa Phoenix Suns para magkaroon sila ng tatlong point guard sa rotation kasama noon ang batang Steve Nash para maging kapartner din ni Charles Barkley. Sa Phoenix ay dito siya naging isang best point guard sa NBA. Naging assist leader pa siya dito ng tatlong beses at naging isang all-star caliber point guard. Nang 2001 ay nag-sign siya dito sa New Jersey Nets para i-build ang isang contender na team na may young core na sina Kit Van Horn, Kenyon Martin at ang rookie na si Richard Jefferson. Sa 7 taon niya sa New Jersey ay ito ang sa opinion ko na prime na Jason Kidd. Ang mga plays kasi niya noon ay niko-convert niya sa panalo, hindi katulad doon nasa Dallas at Phoenix pa siya. Nung nasa Suns pa nga ito ay 5 beses siya nakapasok sa playoffs at 1 beses lang nakapasok noon sa second round. Dito sa New Jersey, sa unang taon pa lang niya ay nakapasok agad siya sa NBA Finals noong 2002. Kaso tinalo naman sila ng prime na Los Angeles Lakers. Sinundan pa ito ng 2 sunod na finals appearance pero tinalo naman sila ng papaangat na San Antonio Spurs. Habang nasa New Jersey itong si Jason Kidd, ang team nila noon ang isa sa mga contender sa East lalo na noong mag-improve na si Richard Jefferson at makuha nila sa trade si Vince Carter noong 2005. Nang mid-2008 season ay dito naman siya na-trade sa team na nag-drop sa kanya, ang Dallas Mavericks. Nag-iba na din ang game noon ni Jason Kidd na naging mas focus sa pag-setup ng mga plays para dito kay na Dirk Nowitzki at noon ay six-man na si Jason Terry. Nang 2011 ay dito niya nakuha ang kanyang NBA championship nang talunin ng Dallas itong Miami Heat sa 6 na game. Nang 2012 naman ay nag-commit nga ito na pipirma sa Dallas pero nagbago ang isip ni Jason Kidd at sumali siya sa Knicks kung saan sana i-mentor niya si Jeremy Lin na maganda ang pinakita noong nakaraang season. Sa New York ay medyo naiba ang style ni Jason Kidd dahil sa isip niya ay magiging backup lang siya noon para dito kay Raymond Felton pero may pagkakataon na ginagawa siya noon na shooting guard sa starting lineup. Matapos ang 2013 ay nag-return na itong si Jason Kidd bilang isang player at sinubukan naman na maging isang head coach dito sa Brooklyn kasama noon sina Paul Pierce at Kevin Garnett. Nakapasok pa sila sa postseason sa unang taon niya sa Brooklyn hanggang East Semifinals. Nang 2014 naman ay nalipat naman ito papunta sa Bucks papalito ng 2 second round pick. Dito niya nagawang isang playoff team ang Bucks sa unang taon niya noong 2014-2015 season. Sa halos 3 kalahating taon niya sa Bucks ay nakapasok siya ng 2 beses sa playoffs at pinalabas talaga ang galing nitong si Giannis. Sa expected sana ay si Jabari Parker ang magdadala ng team dahil ito ang kanilang lottery pick. Nang kalagitnaan ng season noong 2017-18 season ay tinanggal naman siya bilang head coach. Gusto pa noong kausapin ni Giannis ang management ng Bucks para hindi tanggalin itong si Jason Kidd. At ngayon naman ay kinuha naman siya bilang isang assistant coach ng Lakers na naging magandang desisyon ng team. So yan mga pre ang maikling kwento ni Jason Kidd. Kung gaano naman siya kagaling ay kinukonsider siya ng ESPN bilang isang best passer at rebounding guard ng NBA. Hindi niya focus ang pag-score sa game. Mas gusto ni Jason Kidd na ma-involve ang kanyang mga ka-teammate pag nasa loob ng court. Siya din ang kasama sa pinakamaraming triple-double sa NBA history. Sa unang part ng karir ni Jason Kidd
ay hindi nga maganda ang kanyang outside shooting na na-improve naman niya nung papatapos na ang kanyang basketball career na isa sa best transformation ng isang player. Ang maganda pa kay Jason Kidd, pag nagdi-dribble siya ng bola at mag-iiba ng direksyon ay hindi nababago ang kanyang bilis. So hanggang dito na lang ulit mga pre, kung meron kayong komento o reaksyon ay ilagay nyo na lamang sa comment section.